Okay, good morning mga guys. Maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta sa pagbili sa akin sa umagang pandesal na ito. Okay, tapos na po mga guys. Uwi na po ako mga guys. Ito ang lagi sa araw-araw ng aking pagtitinda sa Punduhang Malabong ito. Okay mga guys. Kukuha naman po ang panibago. Huwag din po kalimutan na ang aking YouTube channel. Ang pangalan po ay Mahirap na Vlogger. Yun na po. Salamat mga guys. Mga guys, shout out mga guys. Sa mga nag-iinom, mga guys. Tapos na mga guys ang aking magtitinda. Kunti ang mga tao dito sa Punduhan mga guys. Dahil pag kunti po ang mga isda, pero ang mga tao guys. Ayan, dito na po sila na. Hello mga guys, shout out sa inyo dyan. Kumusta tayo sa mga bahay mo? Diyan mga dalagang, ayan, si boss. Hello. Mga guys. Excuse. Kaya na. Balik naman tayong panibagong YouTube. Mahirap na vlogger ang nakalagay po. Mga guys. Hiningi ko po sa inyo ang suporta sa ating pag-subscribe, pag-like, pag-follow sa ating TikTok, sa ating YouTube. Sa TikTok po, Santo Amelia po ang ating pangalan. Sa YouTube po, mga guys. Pakishare din po. Mahirap na vlogger po. Okay na mga guys. Good out na naman. Hi, hello po. Sila na, sukit po. Tahungan dito, ubos na. Araw-araw itong sukit sila na. Lagi itong nakikita sa aking YouTube channel. Kita nyo na. Nice, ito na lang. Salamat na yan. Thank you. Maniningil na lang po mga guys. Nasira pa yung bike ko. Pagdating sa bahay, mapagawa. Paggawa ito. Ang content ko dito mga guys, sa aking pagtitinda. Pagtitinda araw-araw. Yan po, nakikita ko. Salamat sa mga dito. Yung matinda nila. Malapos lang 100 yan. Shout out sa inyo dyan mga nagtitinda. Hello guys. Ayan na si Mano. Shout out sa iyo. Sa lahat ng mga nagtitinda dito, iyan o. May bangi pa ng baka. Baka o kalabaw. Ayan. Ayan si Mano. Shout out sa iyo. Hello guys. May tinda pang mangga-mangga. Yan. Iba-iba ang mga tinda dito. Punduhan ng Malabong Bayan.
Yung may kape-kapihan dyan. Kape-kapihan. Isda pusit yan. Mga tahong. Ilagay kayo. Tahong natin. Awalan benta ko yan. Marami. Vlog. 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 Vlogger. Vlog. Vlog. Mahirap na vlogger. Mahirap. Mahirap na vlogger ang aking pangalan. Sa vlog. Shout out sa inyo. Okay, maraming salamat. Mga guys, thank you guys.